Lulubugan niya sa lilim ng kanyang malabay na apa. Sa kanila nga ay nakitiyak mo na ikaw ay ligtas. Iingatan niya at pagsasandalan at siya'y tapat. Pagsapit ng gabi, di ka matatakot sa anumang bagay. Maging sa gagawin biglang pag-usog pagsapit ng araw. Ni sa ano pa mang darating na salot pagkagat ng dilim. Di ka matatakot sa kasamaang araw kung dumating. Kahit lumabuhay sa harapan ng 1,000 tao, sa iyong paligid ang tulang ng katay maging 10,000. Di ka matatakot at nakitiyak mo di ka maano. Ika'y nagmamasid at sa panunood iyong mamamasdan. Yaong masasama ang nakikita mo pinarusahan, sapagkat si Yahweh ang iyong ginawang tagapagsandalan at ang pinili mong mag-iingat sa iyong kataas-taasan. Di mo abuti ika'y mapahamak at walang daratan. Kahit anong uring mga paghihirap sa iyong tahanan, susubuin niya ang maraming anghel silang susubay pa. Kahit saan dako ikaw makaroon, tiyang iingatan. Sa kanilang palad, tatayo ka sa mga magtataas, nang hindi masaktan ang mga paamong sa batong matalas. Kahit ang tapakan mo ay mga leon, ahas na mabagsik, di ka maano sa mga serpente niyong mababangis. Ang sabi ng Diyos, aking piniligtas ang tapat sa akin.
at ingatan ko ang sinumang tao ay ikilanlin. Pag sila'y tumawag, laging handa na ako sila'y pakinggan. Aking sasamahan at kung may hilahil ay sasakluluhan. Aking ililigtas at ang bawat isa'y pararamalan. Sila'y bibigyan ko at gagantimpalaan ng mahabang buhay. At nakatitiyak na ang tatamuhin nila'y kaligtasan. Maaaring ipinit ko ang langit at hindi pumatak ang ulan. Maaaring magpadala ako ng mga balang upang salantain ang lupain ito. Maaaring palaganapin ko sa aking bayan ang salot. Ngunit sa sandaling ang bayang ito na aking pinili ay magpakumbaba. Manalangin, hanapin ako at talikdan ang kanilang kasamaan. Diringgin ko sila, patatawarin ko sila, at ibabalik ko sa kanilang lupain ang katiwasayan at kasaganaan. Ito ang mga salita ng Diyos. Palakpakan, papurihan natin ang ating Panginoon. Praise the Lord! Palakpakan natin ang malakas ang Panginoon. Habang palapit na tayo, Shaddai, El Shaddai. Hallelujah.
Palapakan natin na ating Diyos.